Hi everyone, this is Ilocana Caregiver. Guys, I have something to share. Konti lang naman ito kung paano ko ginawa yung health for review na hindi siya mapunta sa spam. So, ito guys, punta kayo sa channel nyo. Click Creator Studio. Ayan po guys. And then, punta po sa community. Yan, community. Click po natin yung arrow. And then, we're going to community settings. Ito yung community settings natin, guys. Yan po. So, andito yung mga moderators, yung mga approve users, yung mga blinak, and the black words. Yan, guys. Magsusulat po kayo diyan ng mga black words. Yung iba-black nyong words na hindi na maipublish. So, ginawa ko po yan yung wave, subscribe, fact, bad word po yun, yung sub, hug, yan po yung nilagay ko dyan na black words para ma-held for review siya guys. At hindi siya dediretso doon sa aking spam. And then, after that, isave po natin para ma-save po yung settings natin. This one, yung save. Ayan. So, tignan po natin yung health for review ko. Bali, wala nang laman tong health for review ko kasi naano ko na. Yan guys, yung health for review, dito po natin makikita. Katabi po ng folder ng likely spam. So, yan lang po guys. Thank you very much for watching. I hope may konting akong na-share po sa inyo, konting kaalaman tungkol sa ating YouTube channel. Thank you very much and God bless us all. Bye!